Kuya! Marami pong salamat sa nagmamahal. I-kiss mo natin para maganda. Mahina! Mahina ba, kuya? Mahina! Kakabugin mo ba? Dagdagan mo ng mahina. Okay na po, sino sunod? Sampo. Maki po, Maki. Kuya Maki! 20 pesos! Sabay naman! Sino naman sa 20? Ni Kuya Maki! Pag sa lalaki po, sa nanay ka. Sa babae ha. Sa babae. Pag ang lahi ko yung lalaki, sa babae Sa siya. lalaki, diba? Kailangan may baryan yan. Sa lalaki lang babae. Marami pong salamat sa mga nagpatuloy na nagpatuloy sa ating magandang bagong kasal. Ito po yung magsisimulang kanilang foundation ng kanilang pagsasama. Ikatabo muna raw po. Tama, napakaganda naman na Irene. Itsura pa lang, talaga namang pagpamilya, hindi po ba? Hindi lang pang pamilya, pang palengke pa. Hindi lang pang pamilya, pang palengke. Kalimutan, mapalahin ng marami. Tama po, salamat po. Alam niyo po itong dito, Enrico ay a man of few words. Kahit ang mga dalang niya po magsalita, hindi po siya magandang na tao. Yan ang sinabi din niya. niya. Bata pa, sabi siya Nasa pero ngayon, pag siya po yung nagsalita, nag-aagaw. punong-puno naman ang kabutihan. Maraming pong salamat dito dito. Nasa 200 Problema na Sa naman, akin, ladies and gentlemen, ang pagsasabay. $27 na Ito. Sino gusto magka-problema? Sa pera natin. Ito po ang problema ko, isang pa dito. Alright. Maraming pong salamat dito. Naku po, may titulo pa. Naku po, masusurpresa. Asa na yung tagapin ko? Ala kayo dito. Titulo lalo. Ito ang mga sekretarya ko. Bilang ko yan, bilang ko yan, ha? Huwag na yung... Naku po, ito po yung may malaking sorpresa. Ang mata ng ulo, ladies and gentlemen. Ano po, ate, ano po ito? Pakibasa mo. Certificate. Birth certificate? Hindi naman may birth. That's birth certificate of life. Wow! Wow! Guys, listen up! Meron po ditong titulo. Basahin natin kung gaano kalaki. Siya! Ano ba ito? Honor Romulo Aguilar Hernandez. Wow! Ang bahay sa lipa ay ibinibigay na. Ako po, bahay sa lipa. Ang labing dalawang kalendarya ay sila rin. Ako! Meron palang branches ka namin. Ang mga sasakyan ay sa'yo na rin. Pagkatapos ng kasalan ay lipat na kayo sa lipa. Kami pag-asawa ko dito. Ikaw papalit na ay lilipat na lamang sa bahay kubo. Balik. Kita baby, makapagkala mo ba sa bahay kubo? Naku, sanay pala ang ating tingin. O sige, kidding aside guys. Honor Romelo Aguilar Hernandez, address at 1655 South Avenue, Malate, Manila. Wow, Malate. They're all in please, simple subject to such of the blah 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 chu-chu-chu. Sabi lang dito, siya yung may-ari yun. Ay, kon. Ah, yung condo sa Manila. Yung condo sa
Ayaw pa. Tinosber na. Para may ganun. Alright! So ito po ay titulo na nagsasaad na ang isang lupa sa subdivision ay ibinibigay na at nililigalo sa ating binata pa ngayon. Last night, okay, Xenia ng Bachelor. So, it is situated in the barangay of Sabang City of Lipa. Bounded on the basta, it's in Lipa City. Alright, palakpakan po natin. Kaya na lamang daw ang magbabayan na buwisan. Buwisan na lamang. Pero ang kabuang lupa ay bayad na. Nasurpresa ka ba, Arnold? Romulo, Romulo! Salamat po sa Iiyak na yan! Iiyak na yan! Bukod dito sa mga perang ito, meron ka pang titulo ng lupa. Bago meron pa dito titulo ng kotse at saka kondo. Mulo, yan ang masasabi mo sa iyong ina. Kung pwesto nila ulit, bibigyan na daw. Gadugot na. Light. Mataan. Dami ba? Alright. Alright, thank you so much. So, ang ating baby Lord ay naluluhan na sa pagmamahal ng kanyang kabahagina. Siyempre naman, huling-huling Fernandez. Tila may iiyak na kayo. Ay, sa mga bata. Ito, maraming pong salamat sa pagmamahal sa inyo. Huling Fernandez na. Ano po? Huling Fernandez na. Kaya, sinuodo na ni Tita Edring at ni Tita Baby. Hindi natin si Ate Baby para sa kanyang speech, sa kanyang talk, para sa kanyang bulso. So once again, yung mga bagong dating na kararating lamang at hindi pa kumakain, nalito po kayo sa Casa ng Irene at Muloy. Pasok po kayo at sama-sama po tayo magdiwang at magsaya ngayong gabi. So once again, ladies and gentlemen, I would like to announce everyone na pagkatapos po ng ating sayawan, ay magkakaroon tayo po tayo ng sayawan. Tayo po ay magsasayawan. At ipapahulaan po natin kung magkano po yung total na blessing ng ating bagong pag-asawa. At kung sino ang pinakamalapit na makahula sa total amount ay magkakaroon ng special na regalo o papremyo mula sa ating bagong ikakasal o bagong mag-asawa. Alright? So, tansyahin nyo na lang. Okay? So, pinakamalapit na makahula, may special na regalo from Irene at Muloy. Abala pa yung ating mga sekretarya sa likod na nagtatahi-tahi ng mga blessing ni Irene at Muloy. At ito po, once again, meron po tayong titulo ng lupa galing sa mga magulang ni Muloy. Talaga naman, ang mga magulang ni Muloy bilang bunso at of course, as nasa lalaki tayo na side, ay hindi nagpapabaya sa bagong mag-asawa. Oh, ang dami nito ah. Mga angels. Ang taga-bakery. Wait,
Ayan. They are the angels of Tita Baby. Yan. So patuloy pa rin po siya ng nagsasabi. Hindi ko na sila maiisa-isa. Wala ka na. Alright. Doon tayo, So, baka may malaglag. Angels of the Bakery, maraming pong salamat sa inyong pagmamahal at pagsuporta sa Hindi dahil ating sa puto, bagong kusinta. Lagi pong sinasabi ni Muloy, sabi ko kay Muloy, Muloy, mayaman ka naman na. So, hindi mo na kailangan ng sabit-sabit. Sabi niya, hindi naman ako ang mayaman. Ang mayaman na yung aking mga magulang. Di ba? Napaka-humble naman na bata. Kaya po si Muloy at si Irene ay nagsisikap ng kanilang buhay. At sila po ay... Nalito lang daw, nalito. Na-carried away. Pasensya na. Ayan. So, tunghayan po natin ang unang halik ng ating bagong mag-asawa, Hernandez, Africa. Unang halik. Ready na. 1, 2, 3. Ready mo na. Halik mo na lang po yung binata. Yun! Bilangan natin. Up to 1 to 10. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 10 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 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
Tapos na na. Palakpakan po natin ang bagong mag-asawa. Ayan, maraming pong salamat sa mga angel ni Tita Baby at patuloy na nagsasabit. Nagsasabit pa rin hanggang alas 2 ng madaling araw. Alright? Nagba-20, nagsasampu. May nagsasabit ng 10 piso. Meron pa ng 10 piso? Wala na. Isang daan ito, 100. 2,000. Alright, sige po. Maraming salamat sa mga angels ng Tita Baby. Naghahanap po ng pantuso. So once again, sa mga titos, titas, at sa lahat po ng naririto, guys, ko pong i-announce na mamaya, pagkatapos po ng ating sayawan, ay pahuhulaan ko po ang amount nito lahat ng total na blessing. Ang sino magkakahula, ang pinakamalapit sa eksaktong amount ay merong special na papremyo sa mag-asawa. Alright? So of course, bibilangin muna natin siya. Okay. So last song. So I'd like to once again to welcome all the relatives and friends that we can continue give our blessing. One more song, one more round. I'm giving you guys a chance to be blessed. Okay? Lahat po ng nagbibigay ay patuloy na pinagpapala. Totoo po yan. Kastet na po yan ng ating Panginoon. Sinabi po yan. Isang round na lang po. One more song, one more round. So I'm giving a chance to everyone para isabit na po yung ating huling blessing. Tapos, bukas ulit. Bukas ulit, ha? So, sa mga kaibigan at mga titos and titas, mabibilang po natin ito maya-maya. Ayan, so kapag tinatapos natin ang huling song. So once again, I'm inviting everyone, you may still be in your blessing. We're going to play the round of the last song, or one round, for this first dance of our newlywed. Alright, so kung wala na po, sisimulan na natin ipakalas ang mga blessing ni Tuloy. So once again, ladies and gentlemen,
Magkano ka? Ang po 185? natin ang bagong Ano ako? mag-asawa, ay 190. Hernandez. Team na naman. 185 siya? 185? Magkano hula mo? Magkano sa'yo? Magkano sa'yo mo? Hindi, sabi ko nga tutulong ako para makakulit ako. Nasa, 175. Kuya, magkano? Right. So, natawagan ko po ang mga sekretarya. O, sekretarya. Bibilangan po natin ang mabilis, ang mga blessing na ay nagbuloy. Ang ating panghulaan sa ating mga bilang musika. Ay magkano po ang panghulaan. 175 ako. 180. 185 ako. 180, 180. Sa akin, 200. Ako ano? Sino ang sekretarya? Sino? Lahat ng nakikibilang, lahat ng sekretarya, hindi pwede sumali sa hulaan. Ayoko na, ayoko na, ayoko na. Oo, dahil kasama kayo magbibilang. Akin na yung natatanggal nyo. May mga nais makuha yun. Picturean mo kami. Ay, at nag-important. Ayun po yun natin bilangan. Sa ating mga kasal, sa area Muloy, ay welcome po kayo. Parang ako na lang lagi lang Kota na kami! Kota na! Punong-puno na pagnanasa. Manyak kaya alam mo naman, nahawa sa'yo. Lagi nagdahasa mo sa'yo. Wala pang tulog yan. Oo nga, overtime yan. Ati doon yun. Doon na ilagay sa misa para mabilang na maayos. Sabi po nila, ang magbibigay na po ng mga barya, yun na po ay nagsisimbolize sa magiging anak ng bagong mag-asawa. Yun po ay blessing. Mga coins. Sino po ang willing magbigay ng mga coins? Piso. 8 pesos. Piso. Kaya mo na magbigay ng mga coins. Kasama po yan sa blessing. Yung mga coins na po ay symbolizes ng mga babies. Once again, bibilangin ko na ating mga sekretarya ang pera na naligo at naging blessing ngayong gabi at mahuhulaan ko na rin kayo lahat. At kung sino ang makahulaan ng pinakamalaki sa inyo mga bag, ay may special na regalo ang ating Lord! Naku, mahina ah! Magsigawan nga po ang mga nagmamahal kay Irene at Muloy! Yes! At marami pong salamat. Hello! Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat at welcome po kayong lahat sa Kasalang Muloy at Irene. Yay! Romulo Hernandez and Irene Africa. Alright. So, of course, hindi ka natin patatagalin. Una, nais ko pong magpasalamat sa lahat ng pinsan, kamag-anak, kaibigan. Nagpaparong pa ako. Ayan, nagpapasalalo po. Magandang gabi po sa mga nagkaganda ng bataan. At nakikita po po ako, syempre. Alright. So first, gusto ko muna magpakilala, of course. Ako po si May Alves. Pinsan po ako ni Muloy. Ang mami ko po at ang mami ni Muloy ay magkapatid. Siyempre pareho silang maganda. Alright? So once again, marami pong salamat sa inyong pagdalo. Marami pong salamat sa inyong presensya. At lahat po ng narito sa labas. Pasok na po kayo. Alright? Kain po tayo. Habang kayo po ay kumakain, nais ko pong magpasalamat sa mga pinsan, kamag-anak, yes, mga titos at titas na Irene at Muloy, mga kaibigan, classmates, at lahat po ng naririto. Marami pong salamat sa inyong pagdalo at salamat po sa pakikiisa sa mag-asawa nga Irene at Muloy. Isang gabi bagong kanilang kasal. Alright? So once again, binabati ko yung magagandang tita ko. Siyempre, ang tita ko ni, yan. Ang ati Ime. Ayan. Siyempre, ang mga tita ko, yan. Mga tira mo. Alright? Ako po'y galing pa ng Maynila.
Yan, sinugod ko po dito para makilala at makasama ko po kayong lahat. So, hindi ko na patatagalin ang aking sayawan, ha? Alam kong inip na kayong mag-cha-cha, yung mga tita natin dito. Tita, gusto mo na lang mag-cha-cha? Hindi ako marunong. Hindi, kaya pa yan. Kailangan ba ng eskelan, tita? Tita, mukhang 45 lang po. 71 na po. 71 na ba? Akala ko 45 years in service. Yan lang, tita. Alright, so hindi ko na patapagalin. Ready na ba yung ating isang gabi bago sila maging mag-asawa? Alright, so tinatawagan ko na dito sa gitna ang magandang ating couple. Right? Para makapagsalita naman. Ang ganda ng ano niya. Ang ganda ng So, ladies and gentlemen, I'd like to welcome our soon-to-wed, Irene and Moloy! Woohoo! Irene, Africa and Moloy Hernandez, where are you guys? There you go! Napakaganda naman ang ating bride, di ba? Excited na ba kayo bukas? At syempre ang aking pinsang gwapong-gwapo, right? Si Moloy. So Irene, kamusta kayo Moloy? Isang gabi bago ang inyong kasal. Buti naman. Masaya po. Maraming salamat po lahat. Lumaluin po kayo sa aming araw na ito. Siyempre excited. Hindi ba kasi ngayon na lang? Maraming salamat po sa pagdalawang mga nangyagaling pa po sa Manila. Then mga nangyagaling pa po sa Bataan. Alam po namin, medyo ang oras po ay napakahalaga at binigyan niyo po sa amin yung pagkakataon para makapag-celebrate sa amin. Maraming salamat po sa lahat. Right. Of course, this wonderful event at ang bukas would not be possible without the loving and help and guidance ng mga magulang naman ni Moloy at Irene. So nagpapasalamat po kami una kay Tito Idre Hernandez at sa magandang tita ko, siyang pinakamagandang tita sa balat ng lupa, wala nang iba. Si Tita Baby! Yan! Yeah! Palakpakan niyo naman yung Tita Baby ko! Ayan, hindi pa kayo ng tinapay niya pag hindi kayo pinalakpakan. Of course naman, ang mga nagagandang magulang na iri na mapagmahal, mapagkalingan. Of course, si Tatay Claro Africa at si Nanay Pauline Africa. Palakpakan natin! Ang mga Africa! Yeah! Marami pong salamat sa pagtanggap sa inyong tahanan. Kaya naman, itong aming binata ay dumudulog at nagsusumabong kuhanin ng inyong dalaga. Alright! So, ready na ba kayo sa Sayawang Africa at Hernandez? Yes? So, once again, sino na nga yung mga nagmamahal? Kay Irene at Moloy! Woo! Alright! So, Mr. DJ, ready na ba tayo sa non-stop music ng ating bagong kasal bukas? Alright! So, DJ, let's start! Doon tayo sa stage nila. Sige. Sige, doon tayo sa stage natin. Nita, thank you so much po. On CBS also, 300,000 pesos. Thank you so much. Thank you, Tita. Kain po kayo. On CBS. Tita Marie, kumain ni Tita Baby from OCBS also. Yan. 250,000 pesos. Alright. Thank you so much. Ladies and gentlemen, I'd like to get your attention, please. This is my Tito Ramon. Alright, Pogi. Bukas ulit. Magkano po yan? Magkano magkano? Hindi lang. Hindi po pwede. Bukas ulit. Bukas ulit. Thank you so much, Tito Ramon. Alam mo ba kung nasaan? Tito Ramon! Tito! Inuwi ka! Patay ka! Okay, sasabit ako. Mataas! Mataas! Marami pong salamat sa gwapo niyo, Tito Ramon. Dito! Ako nga, 20. Salamat sa makapatuloy na nag-bless sa ating kayo. Muloy na kapalan.
So, ladies and gentlemen, I'd like to announce, before we end this dance, I have a game for all of you, alright? So, lahat ng nasabit dito, ito-total natin kung magkano. At huhulaan nyo kung magkano. Yung pinakamalapit, may premyo, alright? May premyo from Irene at Molay, alright? So, you really have to check this out. Eba, yes, hindi pa tapos. Oh yes, may kuya pa. Yes, ladies and gentlemen, we're not yet done. Come on. Come on, kuya. Pinakpakan naman natin ang kuya. Punta ka na doon si Maki nga, may date. Oh, kuya. 50,000 pesos at jacket. Yay! Balik ka na! Ito yung marami. Ate Zaira, there you go, 200,000 pesos. Salamat sa kuya ni Irene. Sister-in-law ni Irene. Right? So tuloy-tuloy lang po tayo sa pagsasabi dahil mamaya pahuhulaan po natin kung magkano ang total na blessing ni Irene at Muloy. Alright? So once again, pahuhulaan natin at the end of this dance kung magkano yung total. Alright? Yung pinakamalapit, may special na pag-premyo ang ating mag-asawa. Okay ba yun? Yes! Alright! So, hintayin lang natin yung mga friends and paladero ni Ate Basie. Best friend, your name? Si Ate Marisa, nagsabit po kayo na? Colyares din. 1,500 from a friend, Ate Marisa. Thank you so much. Nakakain na po kayo. Thank you so much. Sa akin ka lang yung malaki, talamig. Thank you so much. Pero, magkano lang yun? Yan, sa mga nagsabit na, salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at pagmamahal kay Irene at Muloy, of course. Okay, so once again, tinatawagan po natin yung mga nasa likod, mga kuya sa likod. Alright.